Kini mao ang inyong matagamtaman mga igsoon. Kay dinhi sa ripa, wata maghisgot og nilibo, kundi minilyon ang atuang kitaon. Pwede ta mo singgit? Guri pa, Way Senado? Guri pa! Way Senado! Mao ka na. O karon, nasayod ko. Nga excited na kaadyo mo, mahibaw sa atuang nagdaining ripa. O karon mga edisyon, sa way paglangan, ahong ipaila-ila da Juninjo. Ang nagdumala ni ining maong ripa, walay lain, kundili si Miroy. Atong palagpagan. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないでで伝えてしまえばいつかSo karon mga igsoon, angay pa ba niyong ipangutana kung unsay nabuhat sa ripas mong kagalingot? Usa pa ba inyong dugay-dugayon? Mabutang na kamo. Butang na ta! Para di na wala yung tanan! So karon, aduna tay napili nga banggitan o inila sa lugar sa Bilan. Nga mo atong resilir sa atong ripa nga kaigsuonan. Wala kundi si Luloy. Roy, salamat kay Roy. Ako, kabalo man siguro mo kung sa ko sa una. Karon, nagtawa ninyo. Kakita mo ning relo? Kabalo mo pilay kandidat ani? Wala. Kantidad ani? Wala, sir. Pagpalit na go. Wala, sir. Sir, wala, sir. Ang pakapin. Kakita mo ng istrada nga puti diha? May pakapin sa imong relo? Pakapin na sa relo? Kuyawa to. Nya. Butangan. Hindi ni branda na sir. Butangan ni. Ha? O sa branda na anong mahal man kayo? Hindi ko wa ko kabalo sa brand pero Kuyaw to hanap. inumduman lang ninyo. Imagine niyo ang kantidad sa relo unya nay pakapin nga estrada. Hanggang gripa dyan. Namumutang ka rin. Ya, ikaw pare job. Sipag may nang gilangan. Pagbutang ka sa ripa. Ay, kay mahawas ka sa kalisod, anak. Kasi Miroy sa una. Kaya ila ko, anak. Gikan din na sa sus, ginoo ko. Mamuwak naglubi sa una ka ng lubi nga mahug lubi nga baligya. Karon tanawa. Tato na kayo. Ako mo nang sido na ko ano eh. Butang sa ripa. Baligi. Ako Ako bala siguro ng ikuhan to kay ulag 300 naman ang kwarta. Kung ano iprinda tong 20 ka hektarya sa Oo, mga pasakan. I-prenda na ito. Ako'y bahala ng Miroy kay dikit kay ko anak. Okay. Mudang ka na yung bota. Para di na ako maghago og kuan ba si kining suhol og mga hurnal. Europe na yung bota. Mudang ka lagi ka anak. Mudang Mga iskabilyon siguro no. Tama na lang. na. Cheers! Shots! Ang damay! Tinuod ko din ang ripa bay. Nakadawat ko 500,000. Ikaw ba nang irik? Pilay mo na dawat? Ako paring mo, nakadawat ko 400,000. Mo na nga nagplano ko nga ako ni siyang i-rolling kay para makadako pa akong sagingan bagay mo na plano na ko. Matay, buwang oy, gamay naman ang gisulod. Kabalo pa lang ko, nibundak ko ato ka ng 100 Gs sa libo. At tibaya de sa inyong ano? Ako, nalukat na akong tungason nga bukid. Magkaroon, nakapalit na kung pipila ka mga baka. Daw kay tapang bay. Salamat sa ripa. Guri pa. Cheers! Go ripa! Way Senado! Cheers! Huwag mo masipyan sa pagbutang sa inyong mga kwarta. Guri pa! Guri pa! Way Senado! Guri pa! Way Senado! Salamat din.
Wala problema na kay Oh, to daw. Uy, isa, breaking news ba? Tara ka. Breaking news. Uy, sa mana? Mao kini ang tugling sa itong mga balita. Ripa palawagan sa Bohol na pamanutang scam. Og ang founder ni ini gipangita na karon sa mga otoridad. Anak ng putik! Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Kahit nahabulin ka, kahit pagkakas ka, wala na ba ako makakasama? Tingin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y nangungulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso kong ito? Labis mong sinaktan. Kung ako ragsoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlakan. Sumaludo sa harap ng bandila Kastila, kabang umaalipin sa alila. Sinakop ng puti ang mga kayumangge.